afternoon, good evening. Nandito po kami sa loob ng kotse. Si Leonie po, nagbabalik. Papunta po kami ng Apalit. Magre-relax lang kami. Anong pangalan ng coffee shop na pupuntahan natin? Mas coffee shop sa Palo. So malalaman po ninyo, hindi rin po namin alam. Mag-aalis lang po kami ng stress. Na-stress po ako. Kalsadang bayo ha. May kalsadang bayo. Kaya niyalaya. Kailangan mag-return kung babandaki. Ali kasi, lepo pinay talaga kini uli matutin ang mga natin yung ganyan. Pumapasok kami dyan. Pati rin mga garap ng motorcycle, pwede rin pa doon. Paano pala estudyante yung PC? Mag-reggae. High school na rin o? College. College na po. College. Apart nila pa rin. Na rin high school lang po college. Kain kami karal, Kel. Nanong grade ka? College. Kasing College friend ko, ka. itang kay Tita Yoni. malaya ka nung maka-register yung kay Karal ko sanang nursing ka rin. Itang classmate mong... Pareho yan ngayon. May binalit yan. Itang classmate mo dati, Kel. Nanong ang grade dito. Wala nang grade 10 ngayon eh. Leko ka nung binalit yan. Tapos pa yung Binalit ka eh. Grade 12, 11, 12 ang pong grade 10. Pati pamura yan. Ate niya pa po. May mga maestro, may mga banking and finance. Ang bayo ko. O ikang mako, makapetisyon kami ng mako. Ikingan. Ako din. Ipala, kami. Ako din. Ilan kami sa kuya.
Ariel. Sinta na. Ayun, sir. Hindi mo pamangan eh. Ikabe. Ay, Ariel. Ariel. Manyan yun. Pero kaya,